What's up mga ka-Daisler? Guys, may iba-vlog ako sa ngayon guys. Wala ako sa akong maiisip na iba-vlog. So, ito yung iba-vlog natin. Meron ako guys na ditong lumang-luma ng Samsung guys. Especially ang model niya is J4. So, naisip ko din naman na sayang din naman kung hindi siya magamit. Kasi Full HD naman na siya. So, kaysa naman sa bibili tayo ng mga camera, di ba? Like yung nabili ko. This one guys. Papakita ko sa inyo. Ito guys, is a full webcam na specs doon base doon sa nabili ko. As per, nabili ko siya sa Lazada eh. So, hanggang 480p daw siya. Dito. Which is yun lang yung ano niya, yung kaya niyang specs. Ang nakalagay doon sa website nila, 1080p. So, hindi advisable to gamitin. Ipakita ko sa inyo guys yung loob. Ito guys. Ito yung itsura niya. Malabo. Compare dun sa dito sa aking ginagamit na Samsung. Medyo malinaw talaga siya kasi Full HD, 1080p. Ayan. Tabi muna natin to Ayan. Sa ngayon guys, tabi mo natin to para makita nyo. Baba natin. Ito ang aking BA. Kapag ganyan muna natin. Ayan. So ito guys, ang gagawin natin guys, kung paano magko-connect ba ang Samsung na ito as gawin nating PC camera. So, gawin natin guys, mag-download tayo ng Droidcam dito sa PC. Bali itong client guys, Droidcam ito. Meron akong version na 6.4.1, ayan. Pag tinype lang naman natin dito sa Google guys, as per Google, ayan, mag-open tayo. Meron akong connection sa internet. Open tayo ng Chrome. Ayan guys. Open tayo ng Chrome. Oops, tatlo na naka-open. Ayan. Medyo mabagal yung pag-open ko kasi kaka-open lang ng PC. Ang daming apps kong na-install. Close muna tayo, ang daming open. Punta tayo dito sa type natin Google. Yan. Pakita ko sa inyo lagi kung saan ba yung dinownload ko. Yan. Type natin guys yung Droidcam. Droidcam. Yung Droidcam guys as client. Ayan, ito guys. Update DAV yan. DAV 47 apps. Ayan, try natin open to Sa akin kasi, ang ginagamit ko is 32-bit. Since na ang operating system ko is 32-bit. So, download din kayo guys kung base dun sa specs nyo. Kung 64-bit, 64-bit yung da-download nyo. Okay? So, since na meron na ako guys, di na ako magda-download. Meron na ako dito. So, open natin siya. Ito first natin i-open bago itong cellphone na to. Kasi mayroon din tong apps as Android na Droidcam. So, pakita mo learns kung ayan. Ito guys, yung itsura. Ito yung Droidcam niya.
Na-download ko na din guys. Itong Droid Cam. Ito yung tsura. Check natin. Ito yung tsura guys ng Droid Cam. Ayan. Ito yung Droid Cam. Dinownload ko. Sa computer naman, ito yung version niya. Ayan. Ayan. Since na mayroon na ako guys, gagawin natin, open muna natin to. Setup na natin guys. Open muna natin to and then sunod natin tong ito yung mauna muna sa PC and then next itong sa cellphone. So connect natin ng sa computer guys. Ito. Connect natin to. Ayan. So, try natin guys. Try natin open to. Ay, hindi ko na siya i-install guys pala. Ito yung installer ko na download ko. So, hindi ko na siya i-install guys. Sina-install ko na siya dito. Ayan. Hindi ko na siya i-install to. Kasi na-install ko na siya. Ito na siya guys. Open natin first. Ito. Ayan. Tapos, open din natin to sa ayan. Open natin yung cellphone. Tapos, refresh natin guys. Pwede nyo gawing i-check nyo yung video tsaka yung audio. Kahit yung audio niya, pwede yung i-record. So, yan. Na-detect niya agad yung SMJ500H. So, pag hindi na na-detect guys, i-start natin ha. Try natin. Ayan guys. Ayan, pinalabasan. I-detect niya. So meron ka ng PC camera. Pakita mo Lurs. Meron siyang PC camera. Ito, wag mo na isama Lurs, dito lang. Meron siyang guys na, ayan guys. Meron na siyang PC camera. Pag hindi siya guys na hindi kayo nakakonect. Punta naman kayo dun sa hindi pa kayo nakakonect. I-on nyo guys yung USB debugging. Ayan, pakita natin guys yung USB debugging. Bigyan mo ako bibigyan. Ito yung USB debugging guys. Nandito siya sa developer options. Ayan, under developer options may USB debugging. Bidyoan ko na rin din. Ayan. Pag di kayo nakakonect guys, di kayo nakakonect dito. Punta kayo ng settings. Under developer options guys, meron ditong USB debugging. So ito, i-on nyo lagi ito. Ayan. Kasi pag mapapansin nyo ito guys, nawala. Ayan. Kasi ito yung connection nyo guys, dito yung susi. USB debugging mode launches when USB is connected. So, yun yung kailangan natin i-on para kumbaga siya yung tulay para dun sa USB. Okay? Ganun lang kasimple yung natin, yung explanations. Hindi natin na palawakin pa. So, pagka naka-on siya, pwede mo lang i-connect tong Droid Cam.
Sa mga ibang phone guys, nasa about phone, hanapin nyo na lang doon. Under about phone, tapos USB debugging. Basta under siya ng developer options. Ayan, USB debugging. Okay, so since naka-on na to, try natin ulit close na natin to. Ulitin natin yung procedure so ginawa natin kanina. Ayan. Ayan. Ulitin natin guys yung procedures yung ginawa natin kanina. Ito yung installer ko. Hindi ko na siya i-install. Kasi pag clinic mo to, ayan, mag-i-install siya. Yes mo lang. Next, follow mo yung desktop information. So, i-on muna natin yung ito, Droid Cam. Ito yun. Okay? Ito yung Droid Cam. So, ito yung lumabas. Next, bago natin mag-refresh o kaya mag-start, check muna natin yung audio kung anong marirecord natin, yung video o kaya audio. Yan, i-check lang natin yung dalawa na yan. Ang gusto ko guys mag-connect is via USB kasi pagka naka-wifi tayo, anytime magbabari yung connection mo, so maaari kang magkaroon ng konting problem dun sa may lag ng konti. Pagka hindi stable yung internet connection mo, so mas preferred natin yung USB. So okay, so i-on natin yung itong asa na yung kanina dito. Itong Droid Cam. Sa Play Store lang yan guys din. Yan, matapos may on ito, ganito yung itsura sa PC. Yung Droid Cam, ito yung may itsura. Okay? So yan. Start natin to. No device detected. Bakit kaya? Bakit no device detected? Refresh natin to. Yan. Mamaya pag hindi pa na-detect guys, lipat natin yung ibang port. Ayan guys. I-refresh nyo lang to. Nakita nyo yung SMGH500H o kaya J4. Ito yung model niya. So once na-connect na tayo guys, start lang natin. Ayan. Ito nyo guys. May PC cam tayo. Simple as that. Ayan. Sa 64-bit guys, maganda yung specs niya guys sa 64-bit kasi anytime ito, yung front camera at saka back camera dun sa higher version ng 64-bit na gumagamit, pwede mo siyang ilipat-lipat. Ito naka-permis lang to sa front. Ayan. Depende guys sa settings tsaka sa version na download nyo, okay? Next vlog ko guys, abangan nyo yung screen mirroring. Ayan, screen mirroring tayo next. Ayan, marami tayong vlog guys. Stay tuned sa mga future vlogs natin. Sa mga bago guys sa aking channel. And kung mapapansin nyo guys, naka time out yung stream. Pero working yung camera niya para dun sa less power consumption. Ayan, isa rin yan sa specs guys na maganda para dun sa settings ng phones. Kaya less power consumption. Para less power consumption nga naman. So naka 3 minutes na tayo. Ilang minutes ba? More than 8 minutes. Ayan. So guys, sana may natutunan kayong vlog sa ngayon. Sana may natutunan kayo sa vlog natin ngayon. Ayan, sa mga bago sa aking channel, please hit the notification bell para sa future upload natin. Thank you. Bye-bye.